Good evening! Hi, I'm Verna. And I'm Tracy, And welcome to Bonfire Night. So muli, wini-welcome po namin lahat ng mga pastor, mga primary leaders, mga disciples, mga magulang, and kung first time mo dito, welcome sa Bonfire Night. Wini-welcome din po namin ang aming mga ka-Bonfire Night na nanonood sa iba't ibang bansa. So bago tayo magsimula, panoorin muna natin ang Bonfire Things to Remember. Here are your bonfire things to remember. Bring your notebook, Bible, and ballpen. Open your heart to the message. Hashtag Puspus Yarn. No unnecessary activities while watching. Hashtag multitasker. Wag ganon. Focus on the message through our speakers. No? Kasi kung makikita natin, ang gaganda ng promise. Ang gaganda ng Hashtag promise. focus ka lang. Invite and tag your friends. Be a blessing. Hashtag friendship goals. Engage by sharing your thoughts and leave comments below. Respond to the message and take action. Oh, huwag kalimutan mga ka-bonfire ha. Paalam! So, praise God sa ating Bonfire Things to Remember. So, tayo mga ka-bonfire, maging mindful po tayo about ongoing yung ating live. Make sure natin nakasama na rin po natin nanonood yung ating mga disciples, leaders natin, especially yung ating mga invites. Amen to that. That's why let us all be excited. Kaya in-encourage ko ang bawat isa na tayo po ay sama-samang tumayo at papurihan natin ang ating Panginoon together with our worship teams sa pamamagitan ng isang awit. In all of the heavens and the earth below, there is none as worthy as you are. Galaxies and glory, traces of your grace, all creation groaning, the canopy of praise. Holy is your name above it all. Your name above it all. Your name above it all. Holy is your name above it all. The angels sing it all. Your praise goes on and on and on and on. Eyes of blazing fire, robe that's steeped in blood. Righteous are your judgments, perfect is your love. Blessed are those invited through the ancient doors to glorify the Savior who reigns forevermore. Holy is your name above it all. Your name above it all. Your name above it all.
So praise God, and tonight let us all be excited dahil muli makarinig tayong salita ng ating Panginoon through our speaker. So we are reminding everybody na wag po natin hayaan na tayo ay ma-distract. Mag-focus po tayo habang nakikinig ng message, and syempre mag-engage po tayo sa ating comment section. Praise God. That's why let us ready our hearts and our minds sa message na mapapakinggan natin tonight. For our speaker, she is one of the 144 leader under Ron Alisnet, a leader of leaders, one of the staff of Life Class, and our first-time speaker here in Bonfire. Let's welcome Jamie Peñaflor. Good evening mga ka-Bonfire. Isang mapagpalang gabi po muli sa ating lahat, sa ating mga pastors, leaders, disciples, sa mga cell members, and of course sa mga invite po natin. No? So welcome po. At binabati ko din po yung ating mga kapatid sa saan mang dako ng Pilipinas na nakatune in sa ating live stream, sa ating mga kapatid na nasa iba't ibang bansa, no, sa mga migrants po natin. Welcome po dito sa ating Bonfire Night. I want to take this opportunity to, of course, honor our spiritual mentors, si Pastor Rami po and Ate Del, and of course, sa ating Bonfire admin. So, maraming salamat po sa opportunity at pinagkatiwalaan niyo po ako sa ministry na ito. And of course, I want to honor my spiritual mentor, si Ninang Ronalyn Lopez. So, buksan po natin ang gawaing ito sa pamamagitan ng panalangin. Let us pray po. Father God, we thank you so much sa gabing ito, Panginoon, na ipinagkatiwala niyo sa amin. I pray, Lord God, na ikaw po ang siyang manguna sa buhay ng bawat isa. At bilang lingkod mo, Panginoon, let your Holy Spirit be upon me. Sa mga sasabihin ko, Panginoon, ikaw po ang mag-ingat. At gayon din po, Lord God, sa mga nanonood sa mga oras na ito, ikaw po ang siyang mag-penetrate sa kanilang mga puso, Panginoon. At lagi mo po kaming i-align, Lord God, sa iyong kalooban. Sa iyo po ang kapurihan, sa pangalan ni Jesus. Amen and Amen. Ayan. So again, magandang gabi po sa ating lahat. Tayo po ay nasa buwan na ng August. Ika-8 buwan na po tayo ng taon. At of course, malapit na naman. Dumating ang season na pinaka-busy ang lahat. So, may question po ako. Sino po sa inyo ang gumawa ng vision board last January? Kasi usually, di ba ginagawa po natin ito bago matapos ang taon, pagsalubong natin ng panibagong taon. Di ba po? So, ginagawa natin tong vision board na to kasi gusto natin na may ma-achieve or may goal tayo sa darating na taon. It can be in our finances, your career, and even your fitness. Sino po dito ang may fitness sa kanilang vision board? Yan. So, may tanong po ako ulit. From January to August, nasimulan nyo na po ba ito? Yan. So, meron po akong isang leader. Siyempre, hindi ko nasasabihin yung pangalan niya, no? Every year po, sinusulat niya to sa kanyang vision board, itong kanyang fitness goal. Pero ang ending, nagiging vision lang. Hindi na siya naisa sa katuparan. Laging day 1 sa kanyang fitness journey. Bumili pa yan ng gym clothes, no? Pero medyo dumilim lang ang panahon, lalo na ngayong maulan. 'Di ba? So, hindi na ako mag-gym kasi maulan eh. Now, familiar po yung mga bagay, mga salitang yan, Pero ito po yung realidad na kinakaharap natin kapag puro tayo excuses. At yan po ang pag-aaralan natin ngayong gabi. So, let us open our Bibles to Exodus chapter 4, verses 10 to 13. So, basahin po natin. Moses said to the Lord, "Pardon your servant, Lord. I have never been eloquent, neither in the past nor since you have spoken to your servant.
I am slow of speech and tongue. The Lord said to him, Who gave human beings their mouths? Who makes them deaf or mute? Who gives them the sight or makes them blind? Is it not I, the Lord? Now go, I will help you speak and will teach you what to say. But Moses said, Pardon your servant, Lord. Please send someone else. So praise God po no, sa salita ng Panginoon. When we hear the name of Moses, ang unang pumapasok sa isip natin, he led God's chosen people out of slavery in Egypt. No, he parted the Red Sea through God's power. He received the 10 Commandments and faithfully led the Israelites through the wilderness for 40 years. Alam nyo, kahit napakamasuwayin at matigas ang ulo ng mga Israelita, kilala natin si Moses no, bilang isang tapat at humble na leader. Pero, bago niya nagawa ang mga bagay na yon, meron siyang isang bagay na kailangan niyang harapin sa kanyang sarili. Ano kaya yon? Sige nga, chat niyo po dyan sa comment section. Ayan. So, ang kanyang kinakaharap po ay excusitis. Ayan. So, I think nakaka-relate dito yung mga leaders, no? Kasi madalas, ito yung mga nangyayari sa mga taong pinangungunahan natin. Marami silang dahilan. So, kung may katabi ka ngayon habang nanonood ka ng bonfire, ayan, tingnan mo siya at sabihin mo sa kanya, parang ikaw yun. Ayan. At kung wala ka namang katabi, okay lang yun. No? Harap ka na lang sa salamin at sabihin mo, parang ako yun. So because honestly, sometimes we don't need more opportunities. We just need stop making excuses. At ngayong gabi po, sama-sama nating alamin through the life of Moses, kung ano po ang ito po yung title natin, The Dangers of Excuses. Dahil minsan, ang pinakamalaking hadlang sa calling natin ay ang excuses. Hindi naman kakulangan sa ability. So sabi po dito sa ating point number 1, excuses distort your identity. Basahin po muli natin sa verse 10. Sabi po dito, Moses said to the Lord, Pardon your servant, Lord. I have never been eloquent, neither in the past nor since you have spoken to your servant. I am slow of speech and tongue. Alam niyo po, nakita ko dito no, na mas naging focus si Moses sa kanyang mga kahinaan kaysa sa kayang gawin ng Diyos sa kanyang buhay. So Moses defined himself by his weakness instead of God's calling. Sabi nga ni leader, nako tara mag-win tayo online. Ano yung kadalasang excuse natin? Ay, hindi ko takey. No? So sabi ni leader, sige, mag-win na lang tayo face-to-face. No? Anong sagot? Di ba po? Busy ako eh. Naku, walang may iwan sa bahay. Di ba? So parang tatakbo ba yung bahay? Di ba? Hindi naman. No po? So talagang nandun talaga yung maraming excuses. Pero alam niyo po, di na po ako lalayo, no? Dito po sa CGS, Las Piñas, and even sa aming tribes, marami po dito mga senior citizen na mga leaders. So hindi na po ako lalayo sa tribe po namin. Meron po kaming 2 senior citizen. So shout out po sa kanila. Ay, mga young at heart pala po yung tawag namin sa kanila. Pero alam nyo po, despite of their age, despite of yung kanilang hindi sila ganun kagaling pagdating sa cellphone or sa technology. Pero nakita ko doon na lumalaban talaga sila ng patas. Pagdating sa vision. And it really inspires me to do more. Kasi parang iniisip ko, sila nga hindi nag-e-excuse eh. Diba? Sila pa yung nakikita mo na mas fruitful, sila pa yung nakikita mo talaga na faithful sila sa ginagawa nila. Kung tutuusin, diba, parang pwede lang i-excuse yung edad nila na hindi naman sila magaling sa technology. Pero hindi. Nakita ko doon talaga na kapag nakot ka ng vision, wala kasi talaga sa edad yan eh.
Di ba po, pag tinawag talaga tayo ng Diyos, tinawag niya tayo despite kung anong edad man meron tayo. And we are so blessed po. Bakit? Kasi po sa age and day natin ngayon, napaka-advance na po ng ating teknolohiya. So, napaka-blessing sa atin itong technology na meron tayo. We have gadgets na nagagamit natin to reach out people online. Hindi kagaya noon. Alam ko po may mga nagte-testimony before, pre-pandemic, na sila ay hinahabol pa ng aso. Ang iba naman ay pumupunta sila sa kasulok-sulukan ng iskinita para lang po na makapag-share ng gospel. Samantalang ikaw, kapatid, na nandyan, 3 yung gadgets mo. May cellphone ka, may tablet ka, may laptop ka pa, di ba? Pero walang nangyayari kasi puro tayo excuses. So, this generation needs Jesus Christ. At maraming kabataan po, ang mga distorted na yung kanilang identity. Kaya nababalitaan po natin recently yung mga school violence, di ba? Sa loob ng campuses. Kasi maraming mga kabataan pa din na mga disciples o leaders na nadadaig sila ng excuses instead of sharing the gospel sa loob ng kanilang campus. Kaya alisin na natin yung kaisipang, hindi naman ako magaling hindi ako matalino. Pero sabi sa atin sa Ephesians chapter 2, verse 10, "For we are His workmanship, created in Christ Jesus for good works." So this verse reminds us that we are God's masterpiece and that we are created in His own image and likeness for His glory. Di ba po? So hindi ka lang basta lang nanay. Di ba? So by faith, i-declare mo na magiging nanay ka rin sa espiritual. Hindi ka lang normal na estudyante. Isa kang light bearer sa loob ng campus at lalong hindi ka lang basta empleyado. Ang employer mo ay ang Panginoong Jesus. And you are placed by God to that company for you to share the gospel sa mga katrabaho mo. Kaya tigilan mo na yan, kapatid. Tigilan mo na yung kaka-excuse. Remember, you are not defined by your weakness. You have a limitless God who can do extraordinary things for you. Dito na po tayo sa ating point number 2, Sabi po dito, excuses limit your faith. So basahin ko lang po muli ang ating verse 11 to 12. The Lord said to him, "Who gave human beings their mouths? Who makes them deaf or mute? Who gives them sight or makes them blind? Is it not I, the Lord? Now go. I will help you speak and will teach you what to say." Excuses keep us looking at ourselves instead of looking at God's power. Kung nakatingin po tayo sa ating mga kakulangan o kahinaan, we all see our limitations. Kapag yun lang po yung lagi nating tinitingnan, at mas lalo po tayong nakakahanap ng dahilan. When Moses said, "I am not eloquent and slow to speech," ano bang sagot ni Lord sa kanya sa verse 11? "Who gave human beings their mouths? Who make them deaf or mute? Who gives them sight or makes them blind? Is it I, not the Lord? Now go. I will help you speak and teach you what to say." Minsan, hindi lang naman talaga sa hindi kaya Nililimitahan lang talaga natin yung sarili natin dahil marahil pinangungunahan tayo ng takot. Pinangungunahan tayo ng kaba at baka mapahiya kasi ako or baka pagtawanan ako. 'Di ba? Pero kung iisipin natin, yung mga nararanasan natin ay hindi natin kayang i-compare sa naranasan ng Lord, para lang tayo ay maligtas. 'Di ba po? So, ikaw na na-zone zone lang, ayaw mo na agad, tumitigil ka na parang na-reject ka lang, na parang gusto mo nang tumigil.
sa paglilingkod. So pinag-lead ka lang ng opening prayer. No, nag-ano ka na, nag-log out ka na, tapos sabi mo, sorry po, nawalan po ng signal, di ba? Para lang hindi obvious, no? So, alam po namin yung mga galawan ninyo, no? Kami pong mga leader. Ayan. Alam niyo po, ma-share ko lang, yung ibang mga leaders ko po at disciples, madalas po, no, nare-restrict yung kanilang mga account. Kasi, lagi silang nag-winsol online. Madalas po talaga silang nagsasabi sa akin na, ate, nare-restrict po ako, hindi po ako makapag-PM kasi nga talagang yung pag-win nila online sa isang araw, siguro mga 20 messages na iba't ibang mga tao, no, para lang maabot sila. Ayan, so nakita ko dito na kapag nag-i-excuse tayo, ipinapakita natin na mas pinaniniwalaan natin yung ating nararamdaman, no, kaysa sa sinasabi ng Diyos. So, isipin natin, no, na yung ability na meron tayo, galing naman yan sa Lord eh. Ang problema, nasa atin lang talaga. Kasi ayaw nating harapin yung katotohanan na ito talaga yung pinapagawa sa atin ng Lord. Na nadadaig tayo ng mga excuses natin. Pero ang sabi nga ng Lord sa atin, sa 2 Corinthians chapter 12, verse 9, my grace is sufficient for you, for my power is perfect, made perfect in weakness. Sapat po, ang biyaya ng Diyos para sa atin kung magiging willing lang po talaga tayo na magpagamit sa Panginoon. Our faith keeps us in trusting God that He will intervene sa mga taong win-win natin. Tulad ng matagal mo nang pinagpe-pray ang iyong pamilya. So napakasarap po isipin at alam ko po lahat ito pangarap natin. Na hindi lang ikaw, hindi lang ako ang maligtas. Gusto ko din makasama yung pamilya ko sa paglilingkod sa Panginoon. And kung magpapadala po tayo sa puro dahilan, hindi po sila makakakilala sa Panginoon. God will use you to win your family. God will use you to win the people around you. Kaya sabihin mo dyan sa sarili mo this time and declare it by faith. I will win my family for Jesus. At of course, ito ay may kalakip na pagkilos. Siyempre, di ba? At kailangan din na makita ito sa atin bilang lingkod ng Panginoon. Kasi ang hirap po talaga iwin ng family. Kasi ito yung mga tao na nakakakilala sa atin eh. Alam nila yung history mo, syempre simula bata ka pa. No? Kung sinasabi natin na leader tayo o disciple tayo ng Panginoon, tapos hindi naman ito nakikita sa loob ng tahanan. Diba? So we must be a good testimony to our family so that we will be able to win them for the Lord Jesus Christ. And dako na po tayo ngayon sa ating point number 3. Ayan, so sabi po dito, excuses delay God's vision. So basahin po natin sa verse 13. Sabi po dito, but Moses said, pardon your servant, Lord. Please send someone else. So God's vision requires availability. Moses' excuses were no longer about his ability, but unwillingness. So, hindi na siya about sa kakayahan eh. 'Di ba? So, marami sa atin dito na ang kaya naman nila eh. Kaya nilang mag-share ng gospel. Kasi meron naman pong mga trainings. Ang iba nga, nakagraduate na sila ng School of Leaders, pero hindi pa sila nakakabuo ng kanilang mga cell groups. Kasi nga po, no, it is not about their ability, but their unwillingness. 'Di ba? Excuses makes us unavailable for God's work. Sabi nga po dito sa verse 13, basahin po natin sa Tagalog, no, para merong pong diin. Sabi diyan, pero sinabi ni Moises, o Panginoon, kung maaari po, magpadala na lang kayo ng iba. Diba? Sabi ko nung nabasa ko to, wow. Bakit ganon ang sagot ni Moses? Excuses don't only affect us.
they also affect others. When Moses hesitated, he wasn't only about his life that was affected. The entire nation was waiting for God. Ano po? Kasi imagine, no, ang daming excuses ni Moses. Nag-aantay yung kanyang mga kababayan. Kasi at that time, di ba, they were being slaved by the Egyptians. Di ba po? So talagang andun yung makikita mo talaga na kapag nagkakaroon pala tayo ng excuses, hindi lang pala ikaw yung naapektuhan rin yung mga tao sa paligid mo. But why? Because when Moses hesitated, it wasn't only about his life that was affected. Ano po? It was the entire nation. And at the same time, ano po, andun talaga yung lahat sila ay nakakaranas na ng oppression, nakakaranas na sila ng kahirapan. Pero habang nag-e-excuse si Moses, patuloy pa rin yung paghihirap ng mga tao, mga Israelita. No? At ganun din tayo, habang tayo ay nag-e-excuse, people remain unreached. Ano po? So, I believe yung mga leaders po dito, no? So, makaka-relate po kayo dito. So, last leaders quarterly meeting, we had the privilege of witnessing the pioneering pastor of Church of the Good Shepherd here in Las Piñas. Ano po? Si Bishop Ray Guevara. And sa totoo lang po, no, my heart was really moved by his testimony on how he started God's ministry dito po sa lugar namin na kung nasaan po ang Church of the Good Shepherd Philippines. Dito po sa Las Piñas. No? At ang tawag niya po dito sa lugar namin ay Tiis Cruz. Ayan. So, siguro dahil sa dami ng kanyang pinagtiisan, yung kanyang mga naranasan, yung mga mapapait, yung mga bagay na naranasan niya po dito while he was the pioneering pastor of this church. Ano po, at ginamit siya ng Panginoon sa lugar na ito na kung saan, ano po, ngayon, ito pong ating church ay nasa iba't ibang lugar na ng Pilipinas. And even online, ano po, sa iba't ibang bansa, meron po tayong mga leaders sa Korea, sa Hong Kong, sa China, and even sa Australia. 'Di ba? So, imagine kung nag-excuse kaya si Bishop Ray. Sabihin niya, Lord, ayoko na. Ang hirap dito sa TS Cruz. 'Di ba? Ang hirap dito, ang hirap ng pinapagawa mo sa akin. Sa tingin niyo po ba, nasan kaya tayo ngayon? No, nasan ka ngayon, kapatid? Nasan ako? 'Di ba? Pero hindi May isang tao na hindi siya nagpadala sa kanyang excuses. At ginamit siya ng Panginoon para ma-reach out ang mga tao dito sa loob ng area ng Las Piñas. And at the same time, tumawid tayo online. So nakita natin, kapag nagdadahilan tayo, may mga tao na hindi pa nare-reach out. Baka inaantay ka na lang. 'Di ba? So, may mga kabataan ngayon, maaga silang pumapasok sa relationship. 'Di ba? Meron naman mga dysfunctional family. Meron din naman naghahantong na sa broken family. Marahil yung iba dito siguro, yung mga kabataan, baka nag-asawa na yung iba, 3 na anak. 'Di ba? Kasi nag-excuse kasi. Hindi sila na-reach out. 'Di ba? Baka meron kang kaklase o kaya katrabaho na meron na gusto ng sumuko sa kanyang buhay. Inaantay ka lang pala nila na abutin mo sila. Kaya ang mga excuses o mga dahilan, nade-delay po nito yung God's vision. Kasi sa totoo lang po, pag tumingin tayo sa paligid natin, sa kapitbahay mo, kaklase mo, katrabaho mo, marami tayong dapat abutin Sabi nga po dito sa Matthew chapter 9, verses 36 to 37, when he saw the crowds,
He had compassion on them because they were harassed and helpless, like sheep without a shepherd. Then he said to his disciples, "The harvest is plentiful, but the laborers are few." 'Di ba? So, marami tayong aanihin. 'Di ba? Marami tayong i-harvest. Pero ang tanong, nasaan no ang mag-harvest? Ayun, nagti-TikTok, sumasayaw, 'di ba? Andun sa reels, no? Kung ano-anong a day in a life ni wala man lang na win, wala man lang na OVE. 'Di ba po? So, puro excuses. So how excuses affect others? 'Di ba? Kasi sa totoo lang po, hindi naman kailangan ni Lord ng magaling eh. 'Di ba? Ang kailangan ni Lord ay ang isang taong available para magpagamit sa Kanya. Let us all be like Isaiah. Sabi nga po sa Isaiah chapter 6, verse 8, "Then I heard the voice of the Lord saying, 'Whom shall I send? And who will go for us?' And I said, 'Here am I, Lord, send me.'" Your obedience can impact many lives, and it is your legacy. So, tandaan po natin, no, na yung vision na ibinigay sa atin ng Lord, this affects a lot of people kapag puro tayo excuses. Pag puro tayo dahilan, na may mga tao pala na ikaw yung iniintay para maabot sila. No? Ikaw pala yung kanilang answered prayer na gagamitin ka pala na ng Lord para sila ay mabuksan sa Kanyang mga salita. Kaya po, sabi dito sa ating conclusion, don't let your excuses keep you from God's purpose. He is not looking for perfect people, but for willing disciples. Choose obedience over excuses. Trust God's strength over your own limitations, and He will use your life to accomplish extraordinary things for His glory. Ayan. So, I hope na marami po tayong natutunan sa gabing ito. At hindi lang po ito basta lang natin natutunan, na ma-apply talaga natin sa ating mga sarili. At maalis na po yung excuses sa ating mga sarili. At isipin natin lagi na I am more than my excuses. Para po magawa natin yung vision. Ayan. So sige po, tayo po ay mag-closing prayer na. We praise you, Father God. Muli, salamat po, Panginoon, sa gabing ito. At salamat sa iyong mga salita, Lord God, na itinuro mo sa amin ngayong gabi. Lord, I pray sa mga nakikinig, mga nanonood ngayon sa Bonfire, na tulungan mo ang bawat isa sa amin na ma-eradicate, Lord God, yung excuses sa aming mga sarili, na maging available kami, tulad ni Isaiah, Panginoon, na here am I, Lord, send me, Lord God, and let us have a willing heart. Lord, alisin mo ang heart of stone, give us a heart of flesh, who desires to always obey you. And Lord, we seek you, Lord God, sa mga oras na ito, at gayon din po salamat sa pag-iingat mo sa bawat isa sa amin. To you all the honor, the glory, and the highest praises. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. So, thank you po mga ka-Bonfire, and God bless. I give you glory for all you've brought me through. And now I'm ready for whatever you want to do.
I'm moving forward to follow after you. And now I'm ready for whatever you wanna do. Your presence is an open door. We want you, Lord, like never before. Your presence is an open door. So come down, Lord, like never before. In every season, your grace has been enough. And I'm believing the best is yet to come. The cross before me, my hope on things above. And in you, Jesus, the best is yet to come. Oh, your presence is an open door. We want you, Lord, like never before. Your presence is an open door. So come down, Lord, like never before. Oh, yeah, yeah. Let's declare tonight, come on. I know breakthrough is coming. By faith, I see a miracle. My God made me a promise and it won't stop now. I feel it rising tonight. I know breakthrough is coming. By faith, I see a miracle. My God made me a promise and it won't stop now. Once again, I know breakthrough is coming. By faith, I see a miracle. My God made me a promise and it won't stop now. Sing it one more time. I know breakthrough is coming. By faith, I see a miracle. My God made me a promise and it won't stop now. Won't stop now. Oh, you won't stop now. Oh, we thank you, God. Last time, let's clear. Your presence is an open door. We want you, Lord, like never before. Your presence is an open door. So come now, Lord, like never before. Oh, come now, Lord. Oh, come now tonight, Jesus. God, and thank you po Ate Jamie sa message na hinatid niyo po sa bawat isa. At alam ko marami din po tayo natutunan. That's why we encourage everyone na patuloy niyo pong i-post ang inyong mga takeaway lines sa inyong mga social media sites using this hashtags.
sa lahat po na nakasama namin dito sa ating Bonfire Night. Salamat po sa ating mga pastors, yung mga primary leaders po natin na nagmo-mobilize for Friday, sa ating mga disciples, leaders, and kung invite ka po dito ngayon and nais mo maging part ng ating mga online cell group. So, comment lang po kayo dyan or i-message nyo po yung mga leaders na nag-engage po sa ating comment section. So, continually, we encourage everybody na patuloy nyo pong supportahan ang ating CGS Philippines Facebook page, ang ating CGS Philippines Bonfire Facebook page, yung ating YouTube channel, TikTok, and Instagram. Lahat po ng ating social media sites, i-maximize po natin ito all for God's glory. Amen to that, and we also encourage everyone sa darating na online simbahay, Sunday 6 a.m. So andun pa lang tayo, Sabado pa lang, ini-encourage na natin at nag-i-invite na po tayo at nirarally na natin ang ating invitations sa ating mga friends, family, and colleagues para sila rin po ay makasama sa ating pagpupuri at the same time makarinig sa message na ihatid sa atin ng ating buting pastor, Pastor Rame Hinares Jr. So, thank you and God bless!